Welcome to my channel, Eliaga Vlogs. Ito ang mga ingredients na kailangan ninyo. Una, para sa fish man o sa chicken. Cooking. Salmon, onion, garlic, rosemary leaf, a bit of butter, and chicken cubes. Sit aside. A bit of salmon kasi hindi ano ng mga alaga ko, lemon pala. Cornstarch, white pepper, oyster sauce, olive oil, okay, first wash our hands with soup. Kasi importante ito sa ating kalusugan, lalong-lalo na sa pagluluto. So, must with soup. Then, put cornstarch. Kasi mas nakakadagdag siya ng gandang texture. At pampaalis ng amoy. Put butter, a bit of butter ni. Kasi ayun ang boss na marami. High blood siya. And a bit of chicken cubes. Kung wala naman, pork cubes, pwede rin. Pero chicken cubes kasi ang ginagamit namin dito. And without bitchin, walang Ajinomoto. No Ajinomoto. And transfer it into the baking powder, baking paper, and with the aluminum. Now you put a bit of oyster sauce. Okay, para maging colorful. Tsaka yun ang like ng mga alaga ko. Then, put rosemary. Kasi tapos na yung mga ingredients na ilagay na lahat. So, kaya ilalagay na natin ang mga toppings para makapag-umpisa ng bake. Then, garlic or bawang. Onion or sibuyas. Okay, put on top the lemon. And also, you put a bit of lemon juice. Kasi mga alaga ko, masilan yan sila, hindi sila sa maasim. Kaya, kunti-kunti ilagay. Para hindi na mahalata. Ayan na po. Na-arrange na natin. So, put some olive oil on top para lahat, pati yung mga onion tsaka garlic ay malagyan din. After that, lagay na lahat mga ingredients. So, we put in air fryer for 45 minutes. Since wala pong 45 minutes yung dyan, so
30 lang ang nilagay ko. Then I add. Para maluto siya. Pero kung gusto niyo mas mabilis, dapat heat up nyo na yung air fryer nyo. With 200 degrees Celsius. 45 minutes lang. Depende ko po kasi sa pagluto eh. Kasi yung mga alaga ko, ayaw rin naman nila yung amo ko ayaw ng overcook. So, yun lang po. 45 minutes. Exactly lang yan. Malambot naman. So, maraming salamat po sa panonood. Huwag kalimutan na i-subscribe with bell button para